Hello! Ayan, so nag-order ulit si Mami ng polygel set. Ayan, so ito yung order. Ayan. So, meron polygel, may nail art, meron ding fake nails. Ito yung clip sa parang nail cutter. Something, tas tweezer. Tas yung glue. Then, yung pang shape ng polygel. Ayan. Binuksan ko na yung parcel. So, ito na yung laman niya. So, check natin kung lahat ba na nandito is kompleto. Kahit nakalagay may check doon. Biglang na ano ko, no? Hey! Muntikan ko na magupit. Ganito yung mga yung mga epic fail na mga nagsha-Shopee eh. Yung gugupitin mo, tas nasira, nagupit nila mismo yung item. Ayan. Nagupit ko yung akin. Ito yung lalagayan lang. Ganun. Oh, ito na. Kulay pink pala yung order natin. Edge cutter. Ayan, pang polygel to. Hindi to pwede, kasi hindi pwede yung normal na nail cutter lang yung ipapanggupit mo dun sa polygel kasi medyo matigas to. Baka nakakatakot naman gamitin to. So, ayan. Ito siya. So, next, tama naman. Nandito siya sa number 5. Check. And then, next. Oh, ito na yung fake nails. Ay, ito. Ito na yan, ma. So, ito. Ewan ko kung anong tawag dito. Basta pang hulma to ng polygel. Ayan. 100 pieces siya. So, 1 to sawa ka. Kahit anong gawin mo dyan, 1 to sawa ka mo. Polygel. Then, ito yung pinili na fake nails ni Mami. Ayan. Social oh! Ito bilog. Ito bet ko. Sabi ko, at ganitong daliri, ganitong kuko yung gusto ko, ma. Walang glue, ay. Hindi siya nag-ano ng glue. Pero nakita ko sa reviews, may glue. So, siguro, nanigas na yung glue nila. Kaya hindi nilang binigay. Kaya magreklamo pa tayo sa kanila. So, ayan. Ang cute. Ganitong shape ng kuko yung gusto ko, ma. Next. Ay, ito to, ma. Ito, glue. And, ano siya? Anong tawag dito? Oo. Oo, parang adhesive. So, hindi na siya glue. Ganito na siya. Medyo, na siya, level up. Nag-upgrade. Ayan. Nag-upgrade na pala eh. Ito naman eh. Ginudge agad natin eh. Tapos ito. Open din natin to. Tingnan din natin kung meron. Ayan, meron din. Tapos ito. Square naman to. Pero maganda din. Chanel, ma. Chanel pala yung pinili mo eh. Dalawa pala pinili. Akala ko ano lang. Isa lang. Excuse me po. Next. Ayan na yan. 1, 2, 3, 4. So, meron na tayo nito. Meron na ding fake nails. Then, ito. Number 8. 8 lang pala. Akala ko 10 yung item. So, ito sunod. What is this? I don't know what's inside. Ayan. Maganda din yung packaging. Kasi hindi siya mabilis nasira. Ay, oo. Okay. Ito yung tweezer. Para sa ano. Ano to? Pang ng mga design ng maliliit. Pang kuha. Ayan.
Tapos ito yung pang nail art. Pang design din siya. So, ayan. Iba't iba yung size ng bilog. Kung makikita nyo. Ayan. Ayan. And next. Ito, so, ito na yata yung polygel. Ito na yung polygel. Maganda yung packaging. Yung mga ganitong packaging yung maganda pero mahirap buksan eh. Ito yung mga safe na packaging. Kung alam mong hindi matatapon. Ayan ko. Diba? Hiniwalay pa, no? Buksan natin. Oh. Uy, medyo mabigat siya, ma. Polyurethane liquid latex. Ito yung ilalagay, ito yung ano, yung dito sa gilid. Kunyari, magko-cutics ka. Ayan. Tapos lalagay mo dito. Ganyan. Paglagpas-lagpas yung cutics mo, pag hindi ka marunong mag-cutics, katulad ko. Haha. Pwede yan. Ay. Tanggalin na natin itong box. Hindi mo na kailangan yung box. Kasi tatanggalin mo din naman pag gagamitin mo. And, okay. So, tapos na tayo doon. Dito na tayo sa polygel mismo. Clear yung kinuha ni Mami. Kasi, cuticsan din naman siya. Lalagyan naman din naman ng cutic. So, ayan. Then, it's clear. Polygel. Ayan. 15 ml. Tatlo yung order. Tatlo yung order para serve. Kasi nung una, epic fail. Ako yung gumawa. So, para pag nagkamali, madami pang reserve. Marami pa dito. Pero si Mami nagawa niya na agad ng maganda yung sa kanya. Ayan. And last. Tanin. So, ayan na lahat yun. So, may hinihintay pa kaming ibang item na relate din sa polygel. Ay, hindi. Kulang na lang natin yung mga fake nails. Pakita mo yung nails mo, Mami. So, ganan yung ayan. Ayan. So, kung makikita niyo yung nails ni Mami, matte. Ayan. Ganyan in-order namin. 10 pieces na iba't ibang color. Ayan. So, nice. Ang diba ang ganda? Ayan na lang iniintay namin na item. So, yun lang. So, kumpleto naman siya. Maganda pag may ganitong item. Ay, may ganitong papel. Kasi nakikita mo kung ano yung kulang. Kasi titingin ka pa sa cellphone mo, ganyan. Tapos, nasulat siya ng Chinese. Hindi naman namin maintindihan. Hindi mo kami Chinese. So, anyway, yun lang. Okay, guys. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Bye!